Welcome back mga kabos, Boss Jubin dito. Ngayong aayusin natin ang isang karaniwang problema sa printer, ang sira na printhead. Ipapakita ko sa inyo ang eksaktong mga hakbang kung paano magpalit ng printhead sa Epson L120 na parehong-pareho rin sa proseso para sa Epson L121. So, paano mo malalaman kung kailangan na itong palitan? Kung ang mga print mo ay may guhit-guhit, malabo o walang lumalabas na ink at hindi ito naayos ng standard head cleaning o power ink flashing, malamang ay permanenteng barado o sira na ang mga nozzle ng printhead mo. So, kapag nangyari ito, ang physical na pagpapalit nito ang tanging solusyon. So, bago tayo magbukas ng kahit ano, siguraduhin patay at nakabunot sa saksakan ng inyong printer. Safety first. Ang pag-aayos ng printer ay nakasaksak ay madaling magdulot ng short circuit at makasira sa motherboard. So, dalawang tools lang ang kailangan natin para sa repair na ito. Isang standard na Phillips head screwdriver pang cruise at isang maliit na flathead or slatted or minus screwdriver na pang sungkit. So, step 1. Magsimula tayo sa kanang bahagi sa ink tank. Tanggalin ang upper na rubber ink tags. Gamitin ang Phillips screwdriver para tanggalin ang dalawang tornilyo sa itaas na bahagi ng cover ng ink tank. Huwag nyo munang biglaing tanggalin ang cover. May mga nakatagong clips sa ibaba. Gamit ang maliit na flathead screwdriver, hanapin ang dalawang butas sa ilalim at dahan-dahang sungkitin ang mga clips para matanggal ang cover. Kapag natanggal na ang cover, ibalik agad ang mga rubber plugs sa mga butas ng ink para walang tumapon habang ginagalaw natin ang printer. Ngayon, tingnan ang ilalim kung saan nakakabit ang ink tank sa mismong katawan ng printer. Tanggalin ang dalawang tornilyo na nakakabit dito at dahan-dahang hilahin ang ink tank palayo sa printer para lumuwang ito ng kaunti. Susunod, kailangan nating tanggalin ang pangunahing top cover ng printer. Alisin ang dalawang tornilyo na nasa itaas na kaliwa at itaas na kanang bahagi ng printer housing. Katulad ng sa ink tank, may mga clips din na nakakabit sa harapan. Gamitin ang inyong flathead screwdriver para dahan-dahang itulak ang dalawang latches sa harapan para ma-unlock ang mga ito. Dahang-dahang iangat at alisin ang buong top cover at itabi muna ito. So, mapapansin nyo na nakalock ang printhead carriage sa kanyang home position sa kanan.
Para ma-unlock ito, itulak ng kaunti ang carriage pa kanan. Tingnan ang likod ng dinadaanan ng carriage para mahanap ang maliit na puting locking lever. Gamitin ang flathead para dahan-dahang itulak pababa itong puting lever. Pwede mo na ngayong slide ang carriage papunta sa gitna. Kailangan na nating itabi ang mga ink lines o hose. Gamitin ang flathead para iangat ang puting plastic bracket na pumipigil sa mga ink tubes. Tanggalin sa pagkakapit ang tube guide at itabi ito. Dahan-dahang hugutin ang 4 na ink dampers or cartridges. Tandaan ang pagkakasunod-sunod ng kulay, black, yellow, magenta at cyan. Huwag nyo itong pagpalit-palitin mamaya. Ipatong lang ang mga ito ng maayos sa tabi. Medyo malapit na tayo sa printhead. Tanggalin sa pagkakabit ang mga side plastic guards na nagpoprotekta sa mga ribbon cable. Makikita nyo ang 3 tornilyo na nakakabit sa printhead, isa sa baba, isa sa taas na kaliwa at isa sa itaas na kanan. Tanggalin ang 3 ito. Dahan-dahang hawakan ang mga gilid ng printhead at hilahin ito pa itaas. Ingatang tanggalin ng manipis na flat ribbon cable mula sa likuran ng printhead. So ngayon, kunin ang inyong bagong printhead. Mahalagang paalala, bago ikabit ang ribbon cable sa bagong head, turiing mabuti ang mga pin sa cable. Kung may bakas na ang ink sa mga pin na ito, linisin ito ng dahan-dahan gamit ang tissue at kaunting alcohol. Ang basang mga pin ay magdudulot ng short circuit. Kapag malinis na, maingat na isuksok ng diretsong papasok ang ribbon cable sa port ng bagong printhead. So, ipasok ang bagong printhead pababa sa carriage. Ibalik ang 3 tornilyo para mahigpitan ito. Tandaan na huwag itong sobrang higpitan. Snap o ibalik ang mga side plastic ribbon cable guards sa kanilang tamang pwesto. Ngayon, ibalik natin ang mga ink dampers sa eksaktong pagkakasunod-sunod kanina. Again, black, yellow, magenta, tapos cyan. Itulak ang mga ito pababa hanggang sa maramdaman mong nag-click ang mga ito. Iayos sa mga ink tubes pabalik sa mga guides. May maliit na alignment mark, linya sa tubing. Siguraduhin nakatapat ito ng sakto na plastic clip para hindi masyadong banat o masyadong maluwang ang mga tubes. Snap pabalik ang puting locking cover sa ibabaw. So, step 10, ibalik ang lahat sa dati. So, kunin ang pangunahing cover ng printer, ilagay ito at snap pabalik ang mga clips sa harapan.
Higpitan ito gamit ang dalawang tornilyo sa itaas. Ilapit ang ink tank pabalik sa base ng printer at higpitan ito gamit ang dalawang tornilyo. Tanggalin ang mga rubber ink plugs. I-snap pabalik ang cover ng ink tank. Ilagay ang huling dalawang tornilyo at ibalik ang mga rubber plugs. Ito na ang moment of truth. Isaksak natin pabalik ang power cord sa wall outlet at buksan ang printer. Magsisimulang mag-initialize ang printer at gagalaw ang carriage pabalik-balik. Kung tama ang ginawa nyo, dadaan ito sa normal na cleaning cycle at titigil sa solid green na ilaw. Kung makita kayo ng red light error, ibig sabihin ay may hindi nakakabit ng maayos o nagka-short circuit. Kaya palaging mag-iingat sa mga cables. So, kapag solid green light na ang nakikita nyo, mag-run ng test print at okay na yan. Ganyan lang eksakto kung paano magpalit ng printer head sa Epson L120 at L121. Kung nakatulong ang video na ito para sa inyo, para makasave sayo sa mga printer nyo, mag-drop lang kayo ng like at mag-subscribe sa Boss Juvin channel para sa mas marami pang repair guides. Salamat sa panunood.